Yan guys, dami nilang gusto. Si Abay oh, kumakain sa loob. Ayan oh, di makita. Wala. 1, 2, 3, come on! Guys, good morning. Nako. Kamisyon ko na naman ngayon. Ako na daw mamalingki. Pambira. Yung asawa ko ayaw mamalingki. Ako yung inutusan mamalingki. Ayaw niya mamalingki. Ayaw niyang lumabas sa bahay. Oh? Oh, galit pa. Oh. Gawain ng babae yung mamalingki. Ako yung lalaki, ako yung padre di pamilya. Tapos padre di pamilya, gawin lang mamalingki. Pambirang buhay. Mga manoy, mga manay. Pambira yung sa ako pa mamalingki, bibiling ulam, ano-ano mga gagamitin dito sa kusina. Ito yung gagawin natin ngayon, guys. Papakita ko sa iyo. Ano kaya sistema nito pamamalingki? Tawad-tawad pa doon sa bilihan, guys. Pambira po. Ano, panakot natin dyan ay natira? Uy. Ha? Mahal-mahal pa naman panakot ngayon. Pansahog. Bawang. Bawang lang. Buyas. Ano pa? Di ba niya tayo alam panakot eh. Nako. Ay, kami dalawa nag-Paris dito. Ano ba? Ano lutuin na may gulam? Oh, bira. Tuyo. Oh, mukhang tuyo na tayo. Oh, mukhang tuyo na nga tayo. Oh, mukha na nga ako ditong tambalus-lus. Oh. Ayan oh. Oh, oh. Hindi tambalus-lus talaga yung mukha natin talaga. Oh. Okay guys, papakita ko na lang sa iyo doon mamaya pag nandoon ako sa palengke. Paano yung bibili nating uulamin itong araw na to. Okay guys, dito muna ako. Pambirang buhay. Hindi ko alam guys kung anong bibili kong ulam nito. Namili ako ng bilihin kong ulamin. Hindi ko alam kung anong bibilihin ko guys eh. Oh my god, mga manoy, mga manay. Balik tayo dito. Ano bang bilhin kong ulam? Ano bilhin kong ulam guys? Yan. Daming ulam oh. Dami din da. Yan si ma'am. Ay ma'am. Yan guys, dami nilang gusto. Yan si Abay oh. Kumakain sa loob. Yan oh. Di makita. Malayo. Malayo. Dalito ako guys. Ano bang gustong bilhin sa asawa ko? Yan guys, mga paninda nilang isda at saka may karne, may baboy, may baka rin ba? Yan oh. Yan, may manok, may atay. Saka may mga gulay na rin dito sa baba guys, yan. Kita nyo ba guys, yan oh. Yan ang mga paninda dito. Pag bumili kayo guys, pwede kayong pumunta dito sa may MRB complex, sa may gate 2. Dito sila guys, nagtinda. Dito yung pista nila. Sa soke ko na rin sila dito guys. Pag namalingga ko, dito talaga ako bibili. Yan. Yan si ma'am oh. Sa loob. Hi ma'am. Yan. Ito. May alumahan. Oh, may. Ito. Ano ito pangalan ng isda nito? May galunggong. Alimahan. Saka dalagang bundok. Oh, bukid. Bukid. Yan. Saka. Ito, yellowfin. Oh, yellowfin. Mayroon din oh. Ano to? Ito. Ito, maya-maya. Maya-maya guys. Mayroon din sila. Tilapia. Siguro guys, may bilhin ko para may sabaw. Bangus na lang siguro. Magsigang na lang siguro. Ito na lang siguro guys, bilhin ko bangus dito. Ay, isang pila. Malaki eh. Yan guys oh. Malaki rin eh oh. Yan, diba? Yan. Tatlo lang naman kami sa bahay. Kaya, sakto na siguro to, isa lang muna. Yan. Yan. Okay. Ito na lang siguro. Ito bangus na lang. Yan. Ito kaya,
So, guwapo. Pumili pa ng guwapo. Sige, yan na lang. Pang, sigangin ko na lang yan. O sige, yung tamang hiwa lang. Okay, tapos bibili na rin ako ng, ano bang, pangsahog sa sinigang. Sorry. ito ano, yung, ayaw ni ma'am na makita sa cellphone guys sa video natin. Ito, tangkong. Pasensya na, ma'am. Ito, tangkong. Mga dalawa siguro nito. Tangkong. Yan. Mga dalawa siguro. Ito. Mili tayo ng gwapo. Ito. Isang chicken daw. Ayun guys, oh. Ganda ng tangkong nila, oh. Oh. Oh, diba? Kita mo? Ito na. Ito, tangkong. Ano ba? Ito pa si Ate sa loob guys. At ito, ang ganda ng tangkong natin guys. Mabili, oh. Ano ba pang sahog nito, iba? Okay. Yan guys, dami nilang kanina. May mga hotdog din sila guys. Yan. Okay. Saka yung gulay nila man dito nila sa baba guys. Ano nga? Pechay. Malunggay. At ano to? Ano pala pangalan nito, ma'am? Saluyot. Tapos sigbati. Pambira. Nakalimutan ko na yung mga pangalan ng mga gulay guys. Ito pala, boss. Dito ko rin to isama, di ba? Yan, tangkong. Ano guys, binigay ko na yung tangkong natin. At magbayad na tayo. Ito. Bibili pa pala akong bigas kasi alam nga naman puro isda na lang kainin natin. Kailangan talagang may bigas din para masaing. Okay. Oops. Okay. Hantayin muna natin yung sukli guys. Bili pa tayo ng bigas. At pangsahog pala dito, kamatis at luya, bawang, pansigang, yun. Di para madaling mamalingke. Hindi pala madaling mamalingke. Siyempre pag namalingke guys, mag-iisip ka muna ano bang bilhin mong ulam. Tapos anong pangsahog, anong klaseng luto, ganun. Hindi rin basta-basta mamalingki, mahirap din. Okay guys, dito muna ako kasi marami pa akong bitbitin eh. Mamaya, kita ulit. Hey guys, bibili pa pala tayo ng saging para kumpletong putahe. Mayroon din dito nagbibinda ng saging guys, oh. Hello! Yeah guys, pag bumili ako saging, dito rin ako palagi bumibili guys. Hilira dito sa MRB Complex, dito sa may gate 2. Dito maraming nagtitinda dito guys eh. Bibili pala ako saging. May bata dalawa doon. Malawang mga bata doon sa loob guys. Kapatid sa bantay. Kuya. Yan, ito yung nagtitinda ng ano dito guys. Saging. Sabi ng mga prutas tinda guys. By Apple. Ano pangalan ito doon? Peras. At ito. Citrus. Dalandan. Ito pangalan nito. Lemon. Yan. Daming mga prutas ito guys. Tinda nila. At ito naman. Grapes. Yan. Yan guys. Pero ang bilhin natin. Ang bilhin ko lang guys ay saging lang. Kasi kulang tayo sa budget guys eh. Kaya saging na lang muna. Ito lang medyo maliit lang. Ito. Hindi pa ganong hinugdong. No? Actually guys, mga Bisaya rin sila dito eh. Ito si ano. Ano pa pangalan mo? Louie. Ayan, Louie. Si Mr. Louie. Yan. Pagkano yan dong? 90. Okay, pabayad ko muna guys ha. Bayad muna tayo. Halagang, yung binili natin sa akin guys, halagang 90 pesos. Yan. Kunin ko na. Ito guys oh. Yung nabili natin sa akin, halagang 90 pesos. Marami na sa guys oh. Diba? Badala pag okay na. Okay, kunin na natin sa sukli. Okay daw, salamat ha. Salamat ng marami. Yung papa mo pala saan?
Ah, sa kabila. Okay, nasa kabila pala yung papa nila guys. Dalawang pisto pala sila dito guys. Okay, ito na muna guys ha. Okay guys. Dito na naman tayo sa ano, bilihan ng bigas. So okay namin to guys dito guys eh. Bilihan dito talaga kami bibili ng bigas. Kaya papalit akong bigas at bugas. Palit ko bugas. Kuya, guys. Okay namin sa ano, bigas. Dito talaga ako bibili ng bigas pag wala na kaming bigas sa bahay. Yan, kuya. Vlog, kuya. Sa YouTube channel. Taga Bohol. Bohol ka, kuya ba? Oo. Asa to dapit niya Bohol, kuya? Carmen. Saka Carmen Bohol sila. Guys, tapos ako naman sa Ubay Bohol. Yan. Dito kami bumibili ng bigas, guys. Yan. Ito, kuya, 5 kilo lang, kuya. Taga Carmen pa sila, guys. Carmen Bohol. Kaso nga ngayon lang guys, dito kami makapagbakasyon kasi nga panahon ng COVID, lockdown pa ngayon. Kaya wala. Ako nga rin, wala na akong biyahe sa tricycle. Hindi na ako nakabiyahe. Gutom ng tiyan. Gutom. Gutom na yan agad. Ha? Kana, sige. Kata na lang ka ba? Para medyo gapo-gapo ba? Kana, Kumana yung paliton. Kana lang. Asan na yung ate deh? Ando namili. Namalingki pala yung asawa niya guys. Si ate. Yan. Bili lang ako ng ano guys, 5 kilo lang kasi budget din ba? Yan. Yan, tinimbang na ni kuya. Yan. Okay. Nakilapag lang muna siya. Yan. Okay. Magbabayad na ako guys. Ha? Di, may YouTube channel ako kaya eh. Vlogger. Small vlogger pa lang. Small vlogger. Yun. Okay. Yan, binayaran na natin guys. Hinahantay na lang natin yung sukli. Bibili pa pala ako ng pangsahog sa sigangin nating bangos. Ang bira ko yung nautusan ng malingke. Hirap din pala mamalingke guys kasi isipin mo pa anong bilhin mong ulam. Anong klaseng luto. Diba? Kaya di rin pala talaga madali mamalingke. Ang bira. Buhay. Okay, ayaw mo na. Kuya, ay. Okay, pakita ko lang sa iyo mamaya guys. Alright guys, dito na naman tayo sa bilihan ng pangsahog ng sigang. Yan pala. Pangsigang lang siya. Ma'am, okay yan, sige. Ayun si Mamo. Ito yung napista sa ano nila dito. Kan ba tong ano dito para malaman kung pastry MRB. Yan. Dito pag mayroon dito guys na nagtitinda ng mga prutas, mga gulay, yan dami Yan kita niyo ba? Di ko na lang isa-isahin kasi marami. Yan pakita ko na lang sa inyo. Yan. Okra piso isa kuya. Pangsigang. Sige, mga 5 piraso lang siguro. Yan. Ngayon dito sa pasailalim guys, yan. May mais, yan, dami Kamatis, patatas, pulyo, malunggay, yun dami Ito guys Yan. Kasi nakabili na ako ng kangkong, bili na akong saging. Yan. Kaya pangsahog na lang talaga sa sigang ang bili natin. Okay, magkano pala pang sigang? May tangkong na ako, ma'am eh. Yan na siguro, no? Ano lang to, sir? Yung original lang at saka okra? At saka bawang pala. Ahos sa Bisaya. Opo, bawang. Dalawang piraso na lang. Yung magandang... Dami mo ng 3 para 3.20. Sige. Sige. Yan. Okay, guys. Ano pa ba? Yan siguro, no? Ay, sibuyas pala. Isang sibuyas. Isang sibuyas. Yung gwapo kasi pangit na ako eh. Radish kuya, sitaw, talong. Talong, sitaw, Pangsigang. talong. Radish, talong, sitaw. Yan ang pangsigang. Rabis. Ito. Opo. Ito ba yon? Opo. Sige, yung maliit lang muna. Ito, gwapo. Ito. Yan, pangsigang talaga yan siya guys. Okay, yan na lang siguro muna. Kasi mayroon na tayong okra. Okay. Magkano pala lahat? 40.
bayaran na natin. 56? 56? Okay. Oh, dami. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang nga, ma'am. Kaso lang, baka wala na akong bariya. Okay lang kuya. Okay na yan, ma'am? Ha? Sakto ba? 55 okay lang. Nakatawad tayo guys ng piso. Salamat talaga ng marami, ma'am, ha? Salamat. Saka dito yung kasama din ni ma'am dito sa tindahan niya. Ano pangalan mo? Dong? Ernie. Okay, salamat ng marami ni Ernie. Oh. Siya pa yung naghawak sa bigas natin na binibili guys. Marami na akong dala guys eh. Okay, batayin ko muna. Hirap eh. Yep. Hi guys, dito na ako sa bahay guys. At ito na yung nabili natin na ulam, may bigas. Ito, papakita ko na lang guys. Bangus, saging, bigas, at sili, okra. Ano ang pangalan nito, tay? Kalimutan mo ang pangalan nito? Hindi rin alam ng asawa ko guys. Ano pangalan dito? Rabis? Ha? Ano? Radis. Rabis? Pambirang buhay. Grabe na alam ang pangalan nito guys. Ito, Rabis. Ha? Rabis? Basta, yan na yan guys oh. Ito pangalan nito. Tapos, kamatis. Tapos, bawang. Tapos, ito, sibuyas. Tapos, siyempre, ginisa mix. Ito guys, oh. Yan. Pangsigang talaga siya. Original. Okay? Yan na guys. Yan na nabili natin. Pangsahog, bigas, saging, at ang ating bangos. Okay guys. Yan na muna ako guys. At abangan nyo na lang mga susunod kong videos.